At namutoy biyang kasama iti subok nga sa mga bayan kaya't may nga i-kondena ito'y aming form of violence mapasama iti kailan tayo iti mga San Nicolas kanda doon tayo nagarako at ipray mga alisto iti pinakasolba yung sinuman iti mapatunayan mga garamit ay kang may justisya para kadagito yung pamilya nagsalabay kasi yung nakasama. Well, kumpleto magkiti peace and order measures tayo. Siguro dapat lang ipatumpal yung PNP nag-ilit na pinaka-implementar tayo yung paglintagan kaamo pa rin paglintagan mo pa rin peace and order ako.